Hey guys, welcome back to my channel. It's again Maestro Calbong, your friend and your maestro. So ngayon po kasama ko si Paul, ang aking housemate. Matagal ko na siyang housemate since pumasok ako ng SLC. Siya na yung naging housemate ko 2018 yun. So kami na talaga yung magkasama sa boarding house. Ayan. So si Paul ay taga Bacolod. So Ilonggo ang loko. At syempre ako naman Ilocano. So ang gagawin po natin ngayong araw na ito, yun po, patungkol sa sa pinanggalingan namin. Siya sa Ilonggo, ako bilang isang Ilocano. Hey guys, welcome back to my challenge. This is Maestro Calbong. It's okay. Welcome back to my channel. Yan. So this is Maestro Calbong once again. At syempre, nais ko munang batiin ang ating mga subscribers dyan. Maraming salamat sa inyong suporta at sa patuloy na pag-subscribe ninyo. At kung kayo ay bago dito sa channel na ito, so please don't forget to subscribe, hit that like button, at syempre ang bell button na yan, kailangan i-ring nyo din yan para ma-update kayo ng mga bagong ganap natin dito sa ating channel. Ayan. So, okay. So, ano bang gagawin natin? Kung nakikita ninyo, meron po tayong dalawang unan dito at dalawang bowl. So, gagawa po tayo ngayon ng isang challenge. Yeah, challenge nga. So, welcome to my challenge. Itong challenge na ito, ang tawag natin ay Speak My Language Challenge. Yan. Okay. Pero syempre, kailangan natin na makakasama dyan. Pero bago ko po tawagin ang aking makakasama, let me just explain the rules. Una, kailangan nating banggitin ang mga words or phrases in a different language. Kasi ako Ilocano ako, so ang gamit ko ay Iloco, di ba? So kailangan gagamit ako ng another language. At kung mali yung pagkasabi ko doon, may penalty tayo. Nakikita niyo naman, meron tayong unan, tsaka pulbo. So lalagyan po natin ng pulbo dito. At syempre yun ang penalty niya. Okay? So akin na pong tawagin ang aking makakasama sa game na ito, sa challenge na ito. Ladies and gentlemen, my very own housemate, si Paul. Halika! Okay, hi Paul. Guys, may hapon. Yeah, Ilonggo. Ilonggo ba man? Ilonggo. Bisaya, saksak sinagol. Grabe, anong sabi? Kung sila yung saksak sinagol, mix. Pag-lamin! Ilocano. Pwede rin Ilocano. Ayan, okay, sige. So, ayan ang gagawin natin. Meron po tayong dalawang bowl dito. Naglalaman po ito. First time mo? Oo. Wala po siyang YouTube channel pero i-add nyo na lang po siya sa Facebook. Okay, dalawang bowl po dito. Ang isa naglalaman ng Iloco, expressions and words. At ito naman sa Ilonggo. So, ang ano natin dito, Ilonggo versus Ilocano. Ilongkano. Pwede, di ba? Okay. So, magpalitan kami. Sa kanya po yung Ilocano, sa akin po yung Ilonggo. So, i-try po natin magbigay ka ng isang word na sample na pwedeng sabihin. Paano ko ba sabihin na I love you sa Ilonggo? Depende, dalawa. Una, palanggata ka. Palanggata ka. Yung pangalawa, Parang palaka ka, di ba? or palanggana. Palanggana, oo. Tapos pangalawa is ginahigugma. Ginahigugma. Ginahigugma taka. Parang Bisaya lang yun, di ba? Sa Ilocano naman, kaya mong sabihin ito, ay ayatan ka. Sabihin mo. Ay ayatan ka. Ay! Sana all may inaayat. Okay, so ready ka na ba sa ating challenge? G. Okay, sige. Lagyan na natin yan ng pulbo. Bulbo? Hindi siya bulbo. Ngayon, lalagyan na po namin ng pulbo itong... Dami na. Oo, dadamihan natin yan. Mukha akong bagong Pilipino. Sana po natin ang mga... Oh my goodness, first time. So, bato-bato pick tayo kung sino mauna.
Bato, pick. Ayan. Oh! Mauna siya, kasi talo siya eh. Sa Ilocos, mabubunot ka dyan ng mga expressions. Sige, round 1 po tayo. Round 1! Woo! Woo! Tingnan natin kung ma-pronounce siya ng maayos ng mga words ha. Okay lang? Basahin mo lang. O, yan yung unang salita o expression. So, sabihin ko na. Ingganat tong palbiyag. Agad! Ingganat tong palyag. Ang ibig sabihin po niyan, hanggang sa, parang habang buhay. Panghabang buhay. Yung mga sinasabi ng mga magjojowa, na mga magsising-irong, ganap tong palbiyag. I will love you forever. Tapos, Da! andektan. Medyo. Okay, sige. It's my turn. So, kailangan bang ano ito? May pakanta? Kasi alam ko kasing Ilonggo yung kumakanta eh. Hindi oh. Hindi lahat ah. Okay, ito na. Nahidlaw nangid ko sa imo. Kailangan naging gusto mo. Well, tama. Tama? Ay, naku, parang ang galing naman. Ang galing. Anong ibig sabihin nito? It means, nai-miss kita. Namimiss din ka. Bro, Iba pala. Bro, live tayo, Jo. Live pala to. Nahidlaw nangid ko sa imo. Ay, Ano pag umuwi ka, nai-miss kita. Mga luto mo ka, oy, kain na. Okay, round 2. Okay pa. Round 2 na, round 2. Tingnan na. Mahilig ka sa biyag-biyag, ha? Vlog is Okay. Liwliwa ka, itibiyag ko. Liwliwa ka, itibiyag ko. Pwede pa rin? Oh, close naman siya. Close naman. So, okay ka daw. Ay, matik ka. Liwliwa ka tibiyag ko. Supposed to be, pag sinabi yan, liwliwa ka itibiyag ko. Liwliwa. Liwliwa is yung ikaw yung nagpapasaya sa tao. Uy, ikaw yung liwliwa ka tibiyag ko. Liwliwa isuna kanya mo. Sino nagpapasaya sa'yo? Wala. Kami. Wala nga. So, hindi ka na pinapasaya? Hindi, pinapasaya niya naman. Ito na round 2 para sa akin. Ay, naunsa nakapigaw. Wait lang, Jo! Ulit mo. Ay, naunsa nakapigaw. Ulit. Ay, naunsa nakapigaw Okay, last chance. Wala na. Last chance. Last chance. Ay, Anong beses na yun? Ay, naunsa naunsa naka pigaw 1, 2, 3, go! Okay, mas... Ay, naunsa na ka. Pigaw ganun pala yun. Grabe It means, naman. Parang dito sa ano nyo, ay naunsa na ka, it means, uy, anong nangyari sa'yo? Pigaw means, ano ba yan? Ang kapoy mo naman pag sa turn yung kapoy. Hindi lang naman, parang ganyan. Kapoy, pigaw, gano'n. Pigaw. Pigaw Pigaw nahuhulog-hulog yung mga puti. Ayaw ko makakit. Ayaw ko makakit. Itago mo natin yan. Uy, huwag mong putol-putulin dyan yung lang. Ay, naunsa na ka. Pigaw Pigaw okay. Your turn, round 3. Woo! Round 3, oh my gosh. Dapat. Okay, ready? Go. Oo. Sungrudam day talot tutwen. Isa pa. Sungrudam day talot tutwen. Talo ka? Mali. Isa pa. Sungrudam day talot tutwen. Tutwen. 1, 2, 3. Ano to? Ay, ang daming pulbo! Okay. Ang tamang pagbasa dyan is Sungrudam day talulutwam. Sungrudam day talot tutwen. Oo, ibig sabihin, lagyan mo ng panggatong yung niluluto mo dun sa may,
Anong tawag din, ma'am? Kalan. Kalan. Okay. Pwedeng uling, ano? Pwedeng kahoy. Oh, kahoy. Kahoy. Sumunod is kahoy yung panggatong yun. Okay, ito na. Ang yakal mo. Ay, parang ang sama nito. Ano? Uy, Nabasa ko yan. basahin mo lang. Oo, basahin mo lang. Cute, sabi. 3 tries Ano ba? kaya, 3 tries. Okay, kadyot lang. May himon pa ako. Pwede. Kadyot lang. May himon pa ako. Anong ibig sabihin? Gadget lang means, wait lang. Wait Parang lang. mamaya konti, may gagawin pa ako. Parang gano'n. May himon pa ako. Ibuon means gagawin. Gagawin. Okay, sige. Ay, saan? Ay, hindi yun ah. Okay. Ayun. Nagraraman, awan pa hindi ka sa sawin. Dalawa pa. Agraraman, awan pa hindi ka sa sawin. Isa na lang. Isa pa. Agraraman, awan pa hindi ka sa sawin. Ay, nabasa ka na yan! Mali. Mali! Oh! Bakit gano'n? Mali! Ay! 1, 2, 3. Uy, nakatulungan ako! Ano ba ito? Ay, tama naman si Bong. Mali yung pagbasa niya. Agraraman. Tama yon. Awang pay di ka sasawan. Ba't 90? Ganon talaga yung basa nun. Pag May silent T. Oo, nagsa-silent T siya. Uy, grabe ko! Oo, agraraman, parang feeling ka. Wala kung ano-anong sinasabi mo. So kung ano sinabi mo, gwapo ako, may nakakagusto sa aking mga ganito, ganyan. Agraraman, awang pay di ka sasawan. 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 Parang i-held mo yung T. Sasawan. Yan, pay di ka sasawan. Uy, ang hirap Di ba? Sige. Next na. Ilonggo expression. Ito na. Alam ko tong first word eh. Naglibog ko sa gingon sa driver sa akon. Naglibog ko sa giingon sa driver sa akon. Tama. Che, ang dali-dali mo sa amin eh. Hindi, mahirap din to. Naglibog ko sa giingon sa driver sa akon. Giingon. Giingon. Naglibog. Iba yun, nalibog. It means na-confuse. Ay, na-confuse. Nalilito ako sa sinasabi ng driver sa akin. Nalilito ako sinasabi ng Naglibog. Libog. Ito, libog ka kasi puro ka libog eh. Ayan. Okay, next. Naglibog na ako dito Libog na siya. Libog na ako dito. Ay. Makapagsigar man mo. Isa pa. Ay! Pinibenta nga natin eh. Hindi, sige. Isa pa. Makapagsigar man mo. Isa na lang. Isa na lang. Kawawa yung mga involved sa content mo Nakapagsigar man mo. Oy, tama! Ang tamang pagbigkas niyan is makapaseggarman man. Ano ba yan? 1, 2, 3. Ay, sumasobra na to Tagan natin. Ito na. Palihog, hinay-hinay lang. Ang galing lang nito Palihog ko. Ganun din. Palihog, hinay-hinay lang. Alam ko to Bisaya to Palihog, please. Slow. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Ito, wala Kasi Cebu kasi ako dati Uy, ang daya. Kaya sus. Well, pero parang dami na. Wow. Okay, next, ikaw na. Ito, guys. Mag-comment kayo pag taisem mo, makapangay ayo. Isa pa. Dahan-dahanin mo kasi. Taisem mo, makapangay ayo. Taisem mo, makapangay ayo. Kasi dinadaan niya dun sa pagka-Ilonggo niya yung sa last part, no? Taisem Pero mo, sige, pagbigyan natin. Taisem mo, makapangay ayo. Taisem mo, makapangay ayo. Makapangay ayo.
taisam mo, makapangay ayo. So, okay pa rin yung tanggap pa rin yung Ma'am Janet. Okay, sige. Anong ibig sabihin? Taisam, your smile is very attractive. Ah. It's your smile, your face, your lips that I miss. Naman, sa mga Ay, ito na, ay pang-round ano na. Ayan na. Ay, bati ka ayo bati ka ayo kag batasan. Alam ko din, nagbibisaya ito eh, Bisaya. Tuyo! Ulit nga! Ay, bati ka ayo kag batasan. Isa pa. Batig naong. Alam mo yung susunod ko dapat yun, pero ayoko. Batig naong, yung Sige. pangit yung mukha. Bati ka ayo kag batasan. Okay. Pangit, alam ko Tama. to eh, naintindihan ko. Tama. Pangit ang iyong rule. Or pangit Yung or, law. or Yung depende rin yung sa sinasabi mo. ugali. Ugali, batasan. Okay, sige. Very book ka itibiyag ko. Isa pa. Very book ka itibiyag ko. Isa pa, one last. Very book ka itibiyag ko. Parang magbubuk ka ng ano ah. English. Magpaparibok ka ako ng ticket. Parang, ano naintindihan mo dyan? Nagre-rebook ka itibiyag ko. Itong re-rebook, hindi ko alam. Re-rebook, you are disturbance to my life. Ano? Re-rebook. Hindi siya re-rebook. Ready? 1, 2, 3. Talo na si Paul. Ako na. Riri. Agriri ka man. Oo, iba yun. Re-rebook is like you are a disturbance. Riri. Yeah. Yung nagre-ringay. Maingay. Ingay. Maingay. At least may natutunan na. Ito mahirapan na Pero talaga. word nila Riri, di ba? Oo. Kaya nga. Ay, lilintian kasabat sa imo. Ay, lilintian kasabat sa imo. Dirit pa. Ay, di ba, first time kong ano to. Ay, lilintian kasabat sa imo. Oh, wrong. Wrong? Oh my God! Nagdagan ng puto yan. Nagdagan ng puto. Okay. Ay, Grabe lintian, kasabad sa imo. Ay, ganun ba? Ba't parang wala namang Kasabad. kasabad? May kasaba. Ay, Kasabad. Kasaba. kasabat sa imo. Kasabad. Ay, paano? Ay, lilintian. Yan. Kasabad sa imo. Saba ka, ay, saba sa imo. Pag Saba sinabi, yun. ay, lilintian, parang, ay, punyemes, parang gano'n. Ay, may pagkaano pala ito. Ay, punyemes, ano, ang pasaway mo, nakakaligta ka. Ay, kasabat sa imo. Uy, nice one. Kasabad sa imo. Pag makulit ka, gano'n, kasabad sa imo. Okay, it's your turn. Rar! Lapit na. Guys! Anyaya iti pakakumkumam. Isa pa. Anyaya iti pakakumkumam. Isa pa, one last. Anyaya iti pakakumkumam. Oo, pinabilis ka kasi pero pasado. Pwede. Anya aya iti pakakumkumikumam. Ano ba yun ibig sabihin, Ma'am Janet? Kumkumam. Yun yung, ano ba yung problema sa'yo? Parang, kumbaga gano'n. Ano ba yung pakialam mo, kumbaga? Pagkakakumkumam. Pakakumkumikuma. Pagkumikumam. Ano yung word talaga? Kumikum. Kumikum. Yun. Parang pakialam, kumbaga. Or problem. Ano yung problema? Anong pakialam mo? Anong masasabi? Parang, kung gagawin ko to, so what? Parang, di ba? Okay, great job. Kunti na lang. Ba't ang dami mong natapos? Ako kukunti lang. Oo nga, dami ko. Ba't ang dami sa'yo? Ay, ambot sa imo. Yun yung mga common na, ano, expression na marinig. Ay, ambot sa imo. Ambot sa imong lubot. Ang ba't yung namong gano'n? Ambot sa imo. Ewan ko sa'yo. Oo, ba't ako? Ayan. So, we are down to the last part kay Paul. Bro! Nagpalya ilang. Ay, mali ito! Isa pa. Piling ko malalagay ko rin. Nagpala ilang. Isa pa. Nagpala ilang. Mali kasi yung pag ano niya eh.
Lapan nagpalailang. Oh, napanagpala. Nagpalailang. Ibig sabihin, Stress pa lang. pumunta siya, parang nagliwaliw. Okay. Oo, nagwaliw siya. Napanagpalailang. Nakita mo ba si Paul? Nagpalailang ni Jay Ely. Jay Ely sa town. Sa town, nagpalailang. So mali ka. Ibig Lalas sabihin. na nga lang eh. Okay, ready? 1, 2, 3. Ako nga may bonus eh. Daway, Dalawa. bonus round siya. Okay, ito. Sabi to. Daghang langgam sa among ato. Ay! Mali daw, mali. Oh, Daghang langgam sa among ato. isa pa. Daghang langgam sa among ato. Daghang langgam sa among ato. Ano nga? Mali. Daghang langgam sa among atok. Sa among ato. Ganon. Ay? It means maraming Langgam. Hindi. Huh? Maraming ibon. Ha? Langgam is ibon! One! Langgam is ibon. Dagang langgam sa among atok, parang maraming ibon sa bubong namin. Ay, ang langgam pala sa Ilonggo is ibon. Ibon. Pero ang langgam sa Tagalog or sa Filipino, that is ants, di ba? Mali, yung ant para sa English. Ano ba yan? Okay, so mali ako. Mali. Lagyan mo na natin. Ang dami na nga eh. Wala pa. Uy! Mahal yan. 1, 2, 3. Ikaw! Ayan. Ayan. So guys, langgam. Pag ginuto kayo sa Cebu, yun, dagang langgam. Ayaw magpagpati. Dayon. Dayon. Ayaw pagpati tayo. Huwag kayo maniwala agad-agad. Yan. Ito na last na kasi may bonus daw. Ano ba yan? Yee! Uy, sakto lang! Para sa imo daw, Day. Sige nga! Para sa imo, Day. Sige nga. Igumaman kita, Day. Sa mga Panggako diin ka na. Violet? Panggako diin ka na. Para akong free. Panggako diin ka na. Tama naman yun. Panggako. Panggako diin ka na. Tama. Ibig sabihin, Mahal ko. ay, kung saan ka. Hinahanap niya pa. Actually, hinahanap ko pa lang kasi lumapit ka na, huwag ka nang mahiya. Isa sa mga nanonood dyan. Isa sa mga nanonood. Dahil, Ay, wala rin. ayan. Okay, maraming salamat, ladies and gentlemen. Kung nagustuhan nyo po ang konting challenge at vlog na ito at may natutunan kayo sa Pag-iilonggo at Pag-iiloko, i-like nyo na po yan and please subscribe to my channel. Hit that like button, the notification bell to keep you updated of my latest updates of my videos and vlogs. Maraming salamat. Have a great day and I'll see you again. Bye-bye. Thanks. Bye-bye. This is Maestro Calbon.